Hello guys, kasama ko si ito si A. Subscribe sa kanya kasi support ko niya. At ngayon maglalaro kami ng Obi Monster. Ah, aray ko. Nauntog ako. Laglag. Tara. Ano? Hintayin po natin siya. Subscribe sa kanya kasi siya ay malupit na YouTuber pala. Kami ay maglalaro ng sabihin mo. Obi Monster. Yes. I skip the monster pala. Ay! Nalaglag ako. Ang haba oh. Mahaba yan. Ito. Easy lang to eh. Oh! Nalaglag ako. Marunong ako mag-parkour eh. Bibili ako ng jetpack. Gusto mo? Wala kang Robux eh. Hindi yun. Meron yan. Okay. Bibili ako para maunahan ka. Baka naman umiyak ka. Magalit ka na naman. Hindi. Napipigon ka kasi. Hindi. Bilhin mo na. Bibili din ako eh. Joke lang, wala pa akong Robux. Wala tayong Robux tang. Namatay ako. Ba't mo nga sinabi? Nahulog na naman ako. Narinig yun. Oof! Ulitit na ako malaglag. Dali, parkour. Uy. At sa susunod, Ulitit na ako malaglag. Hintay mo ako dyan. At susunod, maglalaro pa kami ng ibang Obi. Obi Monster. Ano lalaruin natin? Skip Mag the car. City naman Hindi. tayo. Ano, Obi mo na. Mag City. Ito. Escape the Carnival o Papa Pizzeria. Papa Pizzeria na lang ako. Okay, dun tayo sa Papa Pizzeria. Pag naka-computer na ako. Next episode, dun kami Episode 1 pa lang kami. Episode 1. At papaubuti natin to ng Dito na. maybe 50 likes lang. Kasi wala pa kaming likes. Bago lang ako. Kaya kasama ko si Nalaglag ako. laglag. Si Donna. Donna. Na. Ang lupit ng parkour. Ba't bumalik ako? Ha? Bumalik. Tara. Parkour tayo. Sayang. Hintayin kita dito. Nalaglag ako. Ano to? Do. Tingnan mo. Wow. Ang lupit naman ito pang umapak ka. Ayun no. Hindi gaganyan. Ba't hirapan ako dito? Nahirapan ako dito Unahan na kita. Sige. Kung hindi rin lang ikaw magbibigay. Baka ma-copyright ako. Copyright. Ng bahay, baka ka mapatay. COVID? Kunyari nang arling katas patawad. Kung hindi rin lang Hindi kami makalabas. Kaya ako gumawa ng YouTube channel kasi hindi kami makalaro. Ano ba yan? I'm so noob. Kaya nga noob. Kaya nga noob yung ano ba yan? Skin. Wala. Magic. Ako yung nagte-report. Kami. Squid Game mo. Saan? Tin. Antay mo ka dyan. Mag-squid game ako. Malayo ka na kasi. Sa ganya. Na. Squid Game. Mapapa-squid game tayo. Next episode kaya. Tapos ng mag-squid Magkukuha game. ko, Chi. Magkukuha ko, Chi. Mag-squid game tayo. Tapos manonood tayo ng Panochi. Joke lang. Walang Panochi na palabas. Squid Game. Mag-squid game na lang kaya tayo bukas.
Sige. May Squid game Game. na lang bukas, tas gawa din tayo kinagabihan. Ano YouTube natin. Anong oras? Mga ganitong oras din. Anong oras ba? Ay, Umaga na lang. hapon. Ah. Hapon. Gagawa po kami ng YouTube ng Ano? ng video hapon. Hintayin yun bukas. Namatay. Ang hirap naman nito, parkour. Di ba ang hirap? Ate! Ate! Ay, siya ba muna yung ng kapatid mo kanina? At sa susunod din lang kami maglalaro. Subscribe na lang kayo para mayroon pa kami yung ibang video. At ring ang bell. At like. Bye bye.